Sa sofa na siya matulog, mahulog man. Antod sa kasiminto. Hindi ko minat, hindi ko artista rin. Bita, artista tayo ka. Pero lingin na kayo mo na. So, ko nag-gym na. Agay. Ay, thank you. Mga bata. Lagi. Cute na. Harap, kapatan mo na sa mga Thank you so much. Thank you mga kulot. Dagan ng takulot. Ma? Clarissa. Okay, final na. Sutra na to.